Okay. Ang Panginoon ang magpatala ang lahat ng nasasakupan ng impure nagpupuri sa Kanya. Eh bakit tayo we give glory, we glorify God? Bakit ba tayo nagpupuri at binuluwalhati? Oo, sige. Sorry. Mama mo magaling. Hey, laro kami ni. Picture kayo doon. Ay, nagbilang. Nagbilang.
birthday eh. Kaya nga. Mas matayin pa sa may gossip drive eh. Oh, nakakatagtag talaga yun. Oh, bilis. Dali. Oh, dali, open mo. Oo, sige, tanggalin mo na. Wow! Ang takot na. Oh, bilis. Kaya mo na. Oo, yun. Oh, labas. Ito, ang Labas GN mo, gift. dali. They're fine. It's in. Open mo. Kunin mo. Sid, it's happening. Bakit? Ayun, sabi ko. Ito. Yan, yan. Angat mo. Ba't ayaw mo ko? Dahil, ano ba ito? Wawawin? Kunin mo. Dali, angat mo na. Kunin mo daw. Chinelas. Eh, hindi nga yun yung chinelas. Oh, yan. Oh. I just Ano yan? don't think we safe up there. You have a gun? I don't know. Shark yan, shark. Good. That's good. Ano ba yan? Slippers ba yan? Keep my ass off. That's it. Wow. What's that? Ano yan? Di na alam ni Vhick. Ano to? What's that? Hindi mo alam. Alam mo yan eh. Pig ata yung pig. Elephant. Di ba pig yan? May umalis Jason. Oh, there. Meron pa ata eh. Tingnan mo. Interesting. Meron pa ata eh. Ayun o. Ay. Gana? Ba't may pera? Ay, kala pera. Wala na. Wala na. Binigyan kita. Binigyan kita kanina. Wala na pera? Oh, slipper. Sige, malaki pa. Pero, okay, malaki na. Oh, meron na, may laman na. Pang school mo. May ano pa. Hindi ko alam paano tatanggalin yun eh. Guguntingin. Hindi mo mababasa yan. Lakad na maglakad. Parang lalangoy ah. Dali, kunin mo. Brown. Magtrabaho ka muna. Yan. Bigay mo yan. Kanino yan? Alex. Sino si Alex? So, bigay mo kay Alex. Sino si Alex? Hanapin mo. Asa si Alex? Tanungin mo. Sabi mo, are you Alex? Dali, tanong mo sila isa-isa. Dali, hanapin mo si Alex. Ah, pikit ka, ikot. Pikit. Oh, ikot. Dali, pikit. Bilis! Ayan! Yan si Alex. Oh, give mo. Aray ko! Ano ba yun? Oh, yan. Oh, next. Dali. Joshua. Saan si Tito Joshua? Hanapin mo. Bilis. Akyatin mo dun. Hanapin mo. Are you Tito Joshua? Nataas pala. Dali. Hanapin mo. Oh. Tatamad ka? Oh, next na lang. Lagay mo muna yan dyan. Next. Oh, next bag. Pagudin ka. Next bag. Dali. Oh, next. Kuha ka dun. Yan, bigay mo. Yan. Hanapin mo. Tito Jason. Oh, Tito Jason. Hanapin mo. Asa si Tito Jason? Ayun! Ito. Hindi yan kay Alex yan. Ayan, next. Ito, ibigay mo kay Tito Jason. Hanapin mo si Tito Jason. Ayaw niya bakit kasi si Jason. Hindi kayo, mamaya na yan. Ay, naku. Ayan, ito. Ninang, Lency. Hanapin mo. Hanapin mo, Ninang. Target lang. Bilis, bigay mo kay Ninang Lency. Asan si Ninang Lency? Dali. Bigay mo. Dali, sabihin mo, Merry Christmas. Dali. Asan si Ninang Lency ba? Asan siya?
Alam niya na, nakatingin na eh. Doon na. Bigay mo na. Malayo mo lumapit. Dali na. Bigay mo kay yung Lency. O, abot mo. Bigay mo for you. Ibigay mo. Nagpapawisan na ako dito. Dalihan mo. Dali. Ibigay. Abot mo na. Abot mo. Oh, for you. Oh, next. Hanap. Diyos ko, Lord. Naubos na yun. Oh, next. Yan, sino yan? Basahin mo nga eh. Tito Joshua nga. Yan, nasa taas eh. Si Tito Jason. Oh, itong Tito Jason. Nandun. Ayun oh. Nakasalamin. Dali. Asan? Bilis, yung pogi doon sa likod, dali, hanapin mo. Oh, yun, tinuro mo na, ibigay mo na. Bigay mo na, dali. Ay, naku. For you. Oh, ibayin naman natin. Si ano naman? Si Lola Lady. Oh. Oh, ito. Hindi yan. Lola Lady. Bilis! Kunin mo muna. Dali. Lola Lady. Bilis. Lola, bilis. Lola, hanapin mo si Lola Lady. Dali. Lola, bilis. Oh, sige. Sino dyan? Saan? Bigay mo dun sa white, naka-white. Asan siya? Sino? Walang salamin. Oh, walang salamin. Isa lang yun. Walang salamin. Sino? Ayan, naka-white. Oh, next. Sarap mo dyan. Yan, isang box. Napin mo. Tita Monique. Oh, nasa dulo. Last. Ayun o, dulo. Black gray. Oh, black daw. Gray. No. Bakit? Ano ba name niyan? Tita Monique, sabihin mo, Tita Monique, where are you? Tita Monique. Ayun nga, yung naka-gray. Hanapin mo yung naka-gray. Ikot ka. Black yan eh. Gray. Dali. Kat ka. Ikot dali. Ayun o. Yung may bracelet. Oh, dali. Punta ka doon. May bracelet. Kailangan specific eh. Thank you! Oh, next. Paper bag ulit kay Lola Mayan. Bilis. Lola Mayan. Dali. Hanapin mo Lola Mayan. Ayun, nandun. Lola Mayan. Ayan. Oh, bigay mo. Dun. Yun nga, tama. Bigay mo dun. Yan. Oh. Balik. Oh, next. Yun. Sa pang box. Ayan. Napin mo, Tita Maika. Where's Tita Maika? Isa na lang. Oh. Ayan. Oh, asa si Tita Maika? May bola sa damit. Bola. Where is the ball? Thank you! Oh, next. Ito.
pula, Lola. Oh, yun, Lola. Ano Lola? Ayun si Lola. Lola daw. Lola naka-red. Lola naka-red. Lola naka-red. Mami, bibigyan daw si Prince sa'yo. Lola, naka-red. Bigay mo dun. Bilis! Asan? Andyan lang eh. Nagre-reklamo ka agad eh. Pangailangan. Hanapin mo, asa si Tito Joshua? Oh, dali. Oh, bigay mo kay Tito Joshua. Yes, tama. Nanguhula ka kung sino si Tito Joshua. Bigay na. Hi na, Brave. Wow, what's that? Okay, nag-thank you ka na dyan sa truck. Sino nag-buy niyan? Sino nagbili niyan? Ay, hindi Lala. Si Lolo. Oh, very cool. Bigay mo na kanila, Lola, kahit para hindi ka pumayat. Walang papayat.